So first thing is, what is a niche? Kasi baka po marami nagtatanong dyan is, what is a niche? By the way, niche is originally a French word. A niche means focusing on an area your YouTube channel is going to be about. Kung ano po ba ang tema or theme or content nyo sa iyong channel. So yun po ang niche. May importante po yan when you are starting a YouTube channel dahil doon ka makikilala eh. Mayroon kasing ilan na maraming niche eh, pero later I will explain kung ano po ang kung bakit disadvantage yun. Okay, the 3 types of YouTube channels. Maiksi lang po to. There are 3. The first is the skill category. Number 2 is the entertainment. And number 3 is the personality. But please note na sometimes naghahalo po yan. Meron po kasing skill category na may halong entertainment. Merong personality na may halong skill. So, hindi po siya exactly na nahihiwalay sa tatlo. But general speaking, tatlo po sila. Okay, so what are the skill category? So, ang skill category po would include tutorials, skill demonstrations. So, if you will imagine that maybe like mga dance, pwede rin siya. Crafts, yung mga paggawa-gawa, yung art, yes. Walkthroughs. Ang walkthroughs, marami pong klaseng kategorya. Meron po kasi ng walkthrough na may kasamang entertainment, katulad po ng gaming, how to finish a level. For example, how to beat a boss in a game. So, step by step na tinuturo siya. So, walkthrough siya, at the skill siya, at the same time, entertainment din. So, kaya nagmi-mix din yan eh. And any skill-related discussions. I think katulad po ito na ginagawa natin ngayon. So, that is the skill category. So, let's go to the entertainment. So, pag sinabi naman pong entertainment, ayan po yung comedy sketches. Yes. Skits. Okay. For those who are not so familiar kung ano po pinakaiba ng sketches or skits, sometimes po nag-i-interchange sila. But ang sketches po is parang ano siya, parang acting siya na merong beginning, middle, and end. Or scripted, ika nga. Ang skit po is parang madali lang talaga. Yung parang, what do you call this? It's very short videos na wala na po siyang script. So skits are shorter than sketches. At saka impromptu siya ang skits. And then like I said, gaming po is included in the entertainment. Politics, yes, depends po. Depends sa country. Mostly sa America kasi parang pinagtatawan, ginagawa nilang entertainment ang politics nila. So, a part of entertainment is some vlogs. Yes, okay. And things with the purpose of entertaining. Music can be one of them. So, you can imagine po, kung sa tingin nyo po ay ginagawa nyo po ay nagpapasaya ng ibang tao, nasa entertainment category po kayo. Okay? Next is the personality category. So these would include vlogs, lifestyle, travel, behind the scenes, and theme related. Now, alam naman po natin kung ano yung vlogs, di ba? Usually kung ano yung ginagawa natin araw-araw, parang bini-video natin tapos ina-upload natin sa YouTube. Yung parang ginagawa usually ng mga artista. Yan, mga pagba-vlogs yan. Kahit ba na kumakain lang sila na kung ano-ano, nagmumukbang sila, whatever, parang considered na rin ata na vlog. Saka lifestyle, parang naghahalo na rin yun. So travel can be part of vlogs actually. Behind the scenes, like kung artista ka nga, and regularly gumagawa ka ng movies or television, what you call this, drama series, tapos i-vlog mo naman yung mga behind the scenes, Theme related, I think this would be including like for example, kung ang topic mo is about Japan. Yan, lalo na kung nasa ibang bansa ka. So kasi karamihan ng mga YouTubers ngayon is mga OFW. So kadalasan na pinapalabas sila sa kanilang mga vlogs is about their, about life in Cyprus, katulad ni Ma'am Che. Or life in Canada, or life in whichever country. So, yun pwede rin po maging theme yun. And other things as well. Now, let's talk about the two main types of channel contents. Dalawa po yun. Isa po tinatawag na evergreen. And number 2 is the recurring story. So, ano po ang pagkakaiba nila? So, a brief description. So, evergreen content po, these are videos with sustainability.
So, kailangan po na nasusustain siya. And it solves a common problem. As you can imagine, let's say, yung kanina po, yung 3 types of YouTube channels, pwede po sa tatlong ito na pwede rin siyang na included dito po sa evergreen content. Pero usually yan yung mga tutorials. When it comes to it solves a common problem, kadalasan po yan po ang part ng evergreen. Kasi, for example, katulad sa akin, kung ang merong tao na gusto mag-improve ng English, usually itatype nila yan sa Google or sa YouTube search. For example, how to improve English. Tapos magre-recommend ng YouTube ng mga channels. So the searcher will be watching those videos in order for the person to solve a specific problem. For example, how to improve pronunciation or something like that. So yun po ang tinatawag na one of the evergreen contents. At saka po one of the isa po sa mga katangian ng evergreen contents is slower start but steady views over time. Ang ibig sabihin po nito is hindi po siya katulad ng mga trending. Kapag kung ang topic nyo po is mga tutorials, usually hindi masyadong maraming views yan sa simula. It will take time. So, kung kayo po ay ng mga tutorial videos, usually kung hindi naman siya trending, it will take time, but mas stable siya. Little by little, dadami yan. Pero depende po yon. So we'll be discussing more of that later on. So the next is the recurring story content. So ano po siya? A continuing story in which each video advances said story. So as you can imagine, so a recurring story po, ayan po yung may storya. Yung parang mayroon kang series. Usually sa mga vlogs, yan po yan. Yan yung mga artista makikita mo. For example, day 1, day 2, yan pinapalabas nila. So mayroong story. And one thing about po sa mga recurring story, it becomes outdated after a little while. So case by case, saka depende po sa tao yon or sa vlogger. Pero usually, nalalaos agad. Hindi maagad, but sooner or later, hindi na siya nagiging hindi na siya masyadong, hindi na ganong karaming tao nanonood. Okay? And this one, it has a really strong start, but slowly fades over time. Like I said, katulad po ng mga trending. Yes, yung mga sumusunod sa trending. Biglang daming manonood dyan, but eventually, unti-unti na bumababa yung number of views. Yan po ang recurring story content. Okay? So more on evergreen content. Many channels need a mixture between the two, but we'll focus on one. So, katulad po ang sa akin. So, let me just use my example. Ako po ay focus on language, particularly English. So, ang main purpose ko po is to produce tutorials, language tutorials. But eventually, parang nakikita ko, gusto ko rin mag-add ng mga motivational videos o motivational speeches, ika nga. Since it's English, so meron din siguro yung mga audience ko, meron din silang natututunan at the same time na nag-build up ang motivation nila. So napagkahalo ko siya. But I'm still sticking to my main niche, ika nga. And then yes, trying to solve a problem. Ayan po ang number 1 ang katangian ng evergreen content. So sa entertainment, we can also consider that as solving a person's problem. Like for example, kaya gusto mo mag-entertain, mapasaya mo yung mga tao dahil nalulungkot sila, nasistress sila. Para sa akin, nasusolve mo yung problema nila. So, entertainment category can be part of evergreen. Kaya nag-mix lang siya. Yan lang po sa evergreen, consistency and quality is important. Yan po. Consistency means like for example, kung ang schedule mo sa pag-upload, kung sa una is let's say everyday ka, tapos pabawas ng pabawas hanggang sa minsan once a month ka na lang mag-upload, yan, medyo tatagilid ka ng channel mo niyan. At saka po, quality of course. Because people would want to watch, kung pagka sa una,
ang ganda ng video mo, pinapanood ka ng mga tao. Tapos medyo parang nagiging busy ka na or tinatamad ka na. Tapos mapapansin niya ng mga audience mo na parang nawawala na yung quality ng videos mo. Yan, medyo tatagilid ka rin dyan. So, yun lang mahirap sa evergreen content. Right, try to capture the market on your niche. Ayan po ang problema sa evergreen content. Katulad po sa akin. So, I'll make an example of myself. Kasi po ako, ang niche ko is language. So kung napapansin nyo, halos lahat, hindi man lahat, majority of my subs, mga Pinoy. May mga Pinoy na syempre gusto rin matuto ng English. But syempre may mga Pinoy na depende sa trabaho nila or depende sa bansa na kung saan sila tatrabaho. Probably they don't need English. So hindi masyado ako papatok sa ganun. Siguro papatok ako doon katulad sa mga Japanese or for those for those who are needing English or they want to learn English as a second language. So it's case by case. So nangyayari niyan, ang ginagawa ko po is sa akin is dadalaw ako sa mga ibang LS or gagamitin ko Facebook o social media. Tapos doon ko ipopromote yung channel ko. So yun ang ginagawa ko strategy. So I want to capture the market, ika nga. Siyempre, makikipag-competition ka rin dun sa ibang mga, sa akin, sa mga ibang English tutorial channels. So, yun po yun. And then, the more videos you post, the greater your exposure on the website of YouTube. Yan po ang evergreen. So, kasi, kung hindi naman trending ang topic mo, walang masyadong manonood sa'yo. Tapos kung tutorials ka, mag-upload ka, you need to have, I believe, I think yung mga talagang dumadami ng views, at least meron ka ng mga around 100 videos bago ka mapansin ni YouTube. Sa akin po, meron na po akong mga around almost 60 videos, I think. Kung mapapansin nyo po sa analytics, makikita yun eh. Sa akin po, siguro 28% mapapansin na ni YouTube o i-recommend ni YouTube ang videos ko. So it's only 28% kalagay doon. So it's case by case. But the more you upload, the more chance na mapapansin na i-recommend ni YouTube ang mga videos nyo. So very important po. Quantity and quality. Don't forget po yung quality. It may take a few hundreds of videos, but with each post, you increase your chance of exposure and therefore increase your growth. Katulad po sabi ko. Alright, let's continue. About more on recurring story content. Okay. So tips here. Try to post contents that people begin to crave. Yan po. So ang ibig sabihin niyan is susunod ka nga talaga sa trending. Kailangan talaga look out ka kung ano ba uso. Post content that can become part of your schedule. Yes. Ang mahirap lang po sa recurring story is kailangan talaga consistent ka. Kasi parang mangyari yung magiging parang magiging TV ka. Parang teleserye ika nga. Kasi ang mga tao pag nanonood ng TV, mayroon niya specific schedule, di ba? Aabangan ka ng mga viewers mo. Kaya isipin mo kung ang TV station hindi na ipalabas on time yung palabas, yung tawag dito, yung series. So madi-disappoint yung mga viewers mo. So ganun din 'yon. So mangyayari is kung ikaw po ay nasa recurring story category, kailangan consistent ang schedule mo. Kasi aabangan ka ng mga tao. And consistency is the key here. Yes, either sa schedule or sa content mo, kailangan consistent ka po. Okay, content typically has a very strong initial pulse. Yes, but will die over time. Yan po, usually sa mga sumusunod sa trending, talagang biglaan yan. At tulad ng kasi hindi po ako masyado sa trending eh. Let's say yung yung kay Kim Chu ba yun? Yung bawal lumabas. Simula nung nauso yan, yung napalabas yan, ayan, ang dami ng gumawa ng mga parody. Yung sinatawag nila, parody. Ayan, nagsunusunuran na yun. Pero ngayon, kita mo, wala na. So, nag-fade out na siya. So, sa simula, if you're going to use trend, yung kuning trend, ayan, maraming manonood sa yan. Kasi gusto nila makita kung ano yung version mo ng yung parody ni Kim Chu. And eventually, nalalaos din siya. So that's one example.
So, yan po ang that is what we call the recurring story. Okay? Recurring story. Now, let's do a side-by-side comparison. So, like a review. So, evergreen, initial release views are slower for a recurring story. Initial burst on uploads. So, pag evergreen, medyo matagal po yan bago ka dumami yung bananas mo o yung viewers mo. Okay? Pero once na pag medyo matagal-tagal ka na, ayan, tsaka na sila dadami. Sa simula lang mahirap. Okay? Pero mas mas stable siya, ika nga. Sa recurring story naman, bigla silang magdadagsaan yung views mo. But eventually, medyo nawawala. Views die over time. Like you say, starts to build over time. Ayan, katulad po sabi ko. And then for evergreen, need a lot of content to get views. Yes. Kailangan po talaga marami kang i-upload videos. Okay? So, need to have lots. Ito naman para more on quantity for evergreen. For recurring story naman, need consistent content to get views. Kailangan ang mga content mo is pare-parehas. Huwag kayong masyado tatalo sa ibang topic. So dito quantity, dito naman consistent pag sa recurring story. So views and growth becomes very consistent. Okay, over time. Okay. Sa recurring story naman, views will go up and down. Yan, nagfa-fluctuate po. And are dependent on the consistency. Yes, depende po talaga yan kung gaano ka consistent. However, you can get perks like trending from the initial burst on your videos. Ayan po, kasi nga nagpipiggyback or kumakapit lang tayo or dumidepende tayo sa kung ano yung uso, kung ano yung trending. So yun po yun. Maaring yun po ang gamitin natin strategy. Ito naman po yung tips. Tips for improving your content and channel. Ito pong advice ko. Check the competition. But what I mean here, the check the competition. Kung ano po yung niche nyo. For example, in my case, ang niche ko po is English lessons o language tutorials. Ang mangyari yan, magta-type ako yan sa YouTube. Okay, I will type on the search bar, for example, English pronunciation. Usually, ang ipapakita ni YouTube kung sino yung pinakamadaming views, kung pinakamadaming bananas, yung po yung number one competitor ko. So you have says here that, natin. Look to see if anyone is doing what you want to do. Yes, kaya nga i-search nyo muna sa Google search, Google or YouTube, kung ano yung niche nyo. Tapos tingnan nyo kung ilan channels ang merong gumagawa nun. Okay? So look to see if anyone is doing what you want to do. If they are, analyze their content to know what works for them. Ayan po. Lalo na po sa mga malalaking channels. Yung mga talagang yung malalaki na yung mga bahay. So alamin mo kung bakit sila sikat. Bakit ang daming nanonood sa kanila. Kasi maraming reasons po yun eh. So, kumuha ka ng idea sa mga ganon, sa mga malalaking channels. So, if they aren't, okay, kung may makita ka ng isang channel na gumagawa ng katulad mo or same niche, tignan mo kung exactly ginagawa nga nila. If they aren't doing, this could be good or bad. Okay. Good meaning less competition. For example, ako, about English tutorial. Okay. Nag-search ako, meron din isa pang na English tutorial. Pero ako nagtuturo ako ng pronunciation, grammar, yung isang channel puro grammar lang. Walang pronunciation. Lamang ako sa kanya. That's good. Okay? So, good meaning less competition. Bad meaning this content is not popular. Kung wala naman po gumagawa nun, or sabihin na natin na ganon, sabihin natin na advantage sa akin yun kasi siya hindi nagtuturo ng pronunciation, ako nagtuturo, pero pwede ring ibig sabihin nun is hindi sa sikat, walang interesado sa pronunciation kaya hindi niya tinuturo. So it's a double-sided po siya. So pag-aralan nyo rin. So depende nga po sa niche nyo eh. Create a unique channel features. Yes, standing out is important. Ibig sabihin po, wag po tayo masyadong gaya-gaya. Yes. If you create the exact same content as everyone else, there's no point in doing it in the first place. Ayan. So, it's okay na, gagawa tayo ng same style, but here's po eh. But if you create the same content with your own twist, ayun po keyword niyan ha.
may your own twist, then you can share the audience from other creators. Meaning to say, meron ka pong konting pagkakaiba or meron konting uniqueness sa iyong channel or sa iyong personality. Although kahit parehas kayo ng content na pinapalabas ng competitor mo, ika nga. So kung ano yung mga nanonood sa kanya, pwede rin sila manood sa'yo, yung same audience, ika nga. You will be sharing the same audience with other YouTube creators or YouTubers, ika nga. And ito po, keep style consistent. Yeah, meaning branding. Ayan po. Your style is your brand. Create something people recognize and look for. Okay. It can be your videos, thumbnails, or overall presentation of content. This will draw back regular viewers. Okay. Thumbnails are the first ones they will see. Sige, explain ko na rin po. I think you already understand. So when I'm using branding, I'll give you an example. Pansinin nyo pong aking thumbnails. Ito po yung aking mga live streams. Nakikita nyo halos pare-pares lang ang design niya. Same picture, but pati po sa text, sa colors, or okay, let's use another example. Siguro mapapasin nyo, almost halos pare-parehas ang kanyang design. Kasi para po sa akin, dito po tayo mare-recognize. At saka sabi nga po sa kanina, thumbnails actually are very important. Kasi po, habang nagbabrowse po tayo sa YouTube, yes, binabasa natin yung title at description. Pero ang unang-una natin tinitignan is yung pictures, yung thumbnail. Kaya importante po, advice ko po, ito po yung natutunan ko. When you're making thumbnails, first thing is yung text po. Yeah, maybe you can see this or maybe not. So make sure the texts are large enough para makita, especially dun po sa gumagamit sa mga mobile users. Para makita nila agad na, okay, the fear of failure. Okay. And then, tsaka wag niyo po masyado habaan. Ito po yung mistake ko before Saan ba yun? Ito. Kasi ang haba. May minilakihan ko lang who unsubscribe or didn't subscribe to you on Actually, originally, mas mahaba pa title niyan Pero bumawi na lang ako siguro sa tingin ko sa who, pinalaki ko na lang siya para dyan na lang sila focus. Tapos YouTube, tapos may picture effect pa yan. So, ang sabi po, ang narinig ko pong advice, if you're going to make a thumbnail, kailangan malaki po yung text. Readable po siya. Mas maganda kung naka-all caps tulad nito. And then, put your text on the left side. Kasi we tend to read, of course, we tend to read talaga from the left, diba? From left to right. So kung ang text mo nandito sa side na to, tapos nandito yung picture, mas maayos daw yun. So another tip po sa thumbnail. Okay, tignan natin to as an example. Ito po, sinimplihan ko lang yung aking title. Sa thumbnail, nakalagay dito, Speak English Naturally. Tapos naglagay po ako ng mga arrow. Kasi attention grabber siya Diba? Tapos hindi ko masyado in-exaggerate yung color kasi ayaw ko ma-distract yung So gusto ko nakafocus lang sila dun sa kung ano yung message. Kaya mayroon pa ako talagang araw na nilagay Pero sa title, mahaba. How to sound natural in English Part 2, Connect to Speech. But dito sa thumbnail, sinimplihan ko lang. At least makikita lang, ano to. Tsaka maganda daw na katulad yan, kahit medyo engot yung mukha ko rito. So this type of like reaction, like emotional response, nakakaano yan na parang bakit gano'n yung mukha niya, or minsan parang nagugulat. Saan ba yung mga tawag dito? Ano ba isa pa example dito? Ayan, may nakangiti ako, may pa ako isa dito eto. So parang tataka ko So something like that. So samahan nyo rin ng konting drama. Actually, may nakikita ko I sometimes see thumbnails na kahit wala silang mga text, pero picture lang, naku-curious na yung tao Kung ano ito, bakit, what's so special about this video? Bakit ganun ang reaction niya sa picture? So, ganun ba? So, create something that would enhance curiosity sa mga viewers. So, yan po tips sa mga thumbnails. At saka, isa pa sinasabing branding. So yeah, same style. Tsaka nga syempre, you can use, for example, kung sa model, kadalasan sa atin, yung picture natin, ginagamit natin. Tsaka makita nyo, meron po akong logo.
Yan pa yung logo. So, may maliit lang siya noon. So, side paano, pag nakita ng tao yung logo na yan, mapapamiliarize sila, si Richmond Language Academy yan. Kahit po sa mga videos ko, meron po ako na tinatawag na watermark na may maliit, the same logo. So, yun po yung tinatawag na branding. Ika nga. So, thumbnails are very important. Kasi yun po attention grabber eh. Lalo na sa mga bagong viewers na hindi pa nakasubscribe sa'yo. Diyan po makukuha attention nila. Yun po ang kadalasan na advice ng mga veteran YouTubers. So, focus on the thumbnail then. Just to get your attention, ha? Okay, so let's continue po. Branding din po ba tawag like sa channel namin? We always use color pink and blue. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Colors can indicate yun po ang kung saan ka po makikilala. Ito, ma'am, it can be either the colors that you use for the thumbnails or the style that you do. Ito nga po, basta kung mababasan po natin. So, create something people recognize and look what they look for. It can be your videos. Yan po yung style ng videos nyo. It can be your thumbnails or the overall presentation of content. Ito po sinasabi ko. Kung mapapasin nyo po sa videos ko, lalo na sa mga tutorials, mapapasin nyo po meron akong intro na. Hey guys, Coach Rich here. Ayun. Kapag nakakarami na ako ng videos, tapos puro ganun yung intro ko, makikilala na ako ng mga tao, ma-familiarize na sila na ganun parati ang pasok ko. Every time I start my video, I would start, hey guys, Coach Rich here. Like that. Tapos bago mag-start yung content, let's go. Tapos meron yung iba kapag natatapos na yung video, until next time, see ya. Di gaganon sa camera yung kamay. Kanya-kanya style yun eh. It's also part of branding. So that's why branding po, yes. Kahit yung mga phrases mo. Eto, katulad yan, hello mga tawag dito, kasi minsan kapag malaki na yung mga channel, may mga tinatawag sila sa grupo nila eh, yung mga followers nila. Meron ako sinusundan na isang bodybuilder. Hello mga kasayan, welcome back sa aking channel. So parang andun yung kasama na po yung sa branding, ika nga. Lalo na kapag marami ka na talagang followers. I believe marami na po kayong followers. So, yeah, lagyan nyo ng tatak, ika nga. So, if you can create something that is uniquely your own, kahit ba na ako, sa akin, in my case, marami po mga English tutorials. Pero meron po ako sarili kong style. Yes. Branding po yun. At kailangan consistent ka. Kasi kung papalit-palit ka, hindi ka makikilala ng tao eh. So, kailangan maging familiar sila dun sa your usual habit or your mannerisms. Ika nga. So, another one, ito po, one important tip po, katulad sinabi ko is, one of possible biggest mistake is when you are not sticking to your niche. Okay. Don't lose your focus. Make content consistent enough that people will want to subscribe. Multiple channels will help but require more work. Start with one channel and refine it, then build from there. Okay, let me explain po. Yes, of course, wag po tayo mawala ng focus. Okay? Ang very important po is kung ano yung napagdesisyonan mo ng niche or style or branding, katulad sinabi ko, stick to that. Lalo na kapag nakukuha mo ng attention ng tao eh. But there are times na sometimes we need to adjust. If you want, there's always room for improvement, ika nga eh. But if something works, tuloy mo lang. If it doesn't work, then change it. But if something works, di wag mo na siyang baguhin. Tapos kung gusto mo siya mag-improve, di magdagdag ka or change a little bit. So, yeah nga po. Subscribe. Yes, kasi kung consistent ka, mapapansin ka na ng mga tao, ganito yan, si Richmond Language Academy, ganito yung pinapalabas niya parati. Parang na-interesado na ako Hindi siya papalit-palit ang topic. Yan po, kasi diyan ka makikilala eh.